Babay lang gani sa tosino. Ayan guys. Babay lang ganisa. Hello. So yan, titinda tayo guys. Manok baboy kayo dyan. Beautiful. Beautiful na yan, manok baboy. Ay, baboy lang gani sa tosino kayo dyan. Ang hangin-hangin na naman sa Pilipinas. Ha? Alin? Gaga. Mga gwapo dyan. Bili na kayo ng baboy lang gini sa tosino. Ha? May elastiko ka? Ayun. Manok baboy kayo dyan, longganisa po. Bili na kayo mga bossing. Baboy longganisa po. So yan guys, atinita na naman tayo. So guys, kailangan na natin magpagupit guys. Parang ano na tayo guys. Baboy lang gunisa kayo dyan, mga suki. Mga suki dyan, baboy lang gunisa po. Baboy lang gunisa.
Baboy lang ginisa kayo dyan, mga gwapo. Bili na kayo. Sino mami mo? Magbaboy lang. Ginisa na kayo dyan, mga bossing. Mga bossing dyan, baboy lang gunisa. Magpagupit na tayo mamayang gabi. Ma'am, baboy lang gunisa po. Tosino, homemade tosino, gawa ko po. Baboy lang gunisa po. So yun guys, thank you so much sa mga nanood dyan. Mag-comment naman kayo dyan. Please subscribe and share po. Mga miss, baboy lang gunisa po. Baboy lang gunisa dyan. Baboy lang gunisa, madam. Baboy lang gunisa dyan. Balit ng baka, bossing. Pang-partner sa gin. Baboy lang gunisa po. Pang-partner ng gin. Magbaboy lang gunisa kayo dyan. Beautiful na yan. Beautiful, beautiful na yan. Nabibi na yan. Diyos ko, ang dilaw-dilaw na ng ipin ko. Hindi na masyado nakakapag-toothbrush. Ma'am, baboy lang gunisa po. Malunggay. Magbaboy lang gunisa na kayo dyan. Baboy lang gunisa na dyan. Beautiful na yan. Beautiful na yan. Baboy lang gunisa tosino po. Balat ng baka. Magbaboy lang gunisa kayo dyan. Baboy lang gunisa dyan. Tosino. Hello. Mga busing, baboy lang gunisa po.
Hello, Maga Milor. Kumusta? Babay lang ganisa dyan. Babay lang ganisa po. Babay lang ganisa boss. Babay lang ganisa dyan. Salamat. Katatapos ko lang magkape. Manok baboy po. Manok baboy dyan. Baboy lang gunisa dyan, manok. Tosino. Beautiful. Baboy lang gunisa bossing. Baboy lang gunisa dyan.
Thank you, tita. Longganisa, baboy, tosino, baboy longganisa po, tosino, bili na po kayo. May hitap ako ng manok. Oy, bakit mo pinapaling kapatid mo? Sige, iyak, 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 iyak. Sige, iyak, iyak. Tapos na yan, kuya? Kala ko hindi pa. Was lang. Baboy longganisa, tosino, balat ng baka po. Bili na po kayo. Aray, hangin na naman. Hello. Baboy longganisa. Longganisa, baboy, tosino. Baboy longganisa, tosino dyan. Baboy longganisa dyan. Bili na po kayo.
Hi, Pogi. Conran CEO. Hello, shout out sa iyo, sir. Conran CEO. Hello po. Baboy lang ginisa dyan, tosino. Bili na po kayo mga bossing. Shout out sa inyong dalawa na nag-comment dyan sa comment section po. Binabati ko po kayong dalawa, sir, sa nag-comment dyan sa comment section po. Salamat, God bless po. Babay lang gunisa, mother. Bili na po kayo. Babay lang gunisa po. Uy, ba't kulang? Ay, nasakay yung ano ko dito. Babay lang gunisa dyan. Bili na po kayo. Tosino.
Aray. Manok baboy po dyan. Hello madam, how are you? How are you po madam? Thank you po sa pag-comment dyan. Manok baboy po, longganisa, tocino. Kumusta po? Hello, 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 madam. Baboy lang gunisa dyan. Tocino. Ay, pogi. Baboy lang ginisa po. Wala. Baboy lang gunisa po. Balato 30 lang pong kilo bossing. Salam. Ha? 20 pesos daw. Pwede tatay. Okay na. Go. Yan. Basura na po nakakayam mo. Hi! Hi! Ay! Tay! Ha? Manok! Eh, tingnan mo yung baboy ko. Ginawa ko na halang sa siri. Tay, hiwain pa to? Salamat tayo. Ha? Hindi ko. Ano talaga yung may ano. Parang pahaba na nagpahaba yung buko ah. Papagupit na nga ako eh. Isang baboy na, sobrang bilis. Isang baboy. Oo, hindi. Sobrang bili kayo yan po, kunti lang na ano.
yan doon. Yung manok nga lang, yan. Ayan na lang. Sampung buo. Bawi na kayo yan? Hindi sabihin mo? Yan, gaganda pa na yung abong mamaya ng pera. Sinabi niya kasi anniversary pala ng mga mo kahapon papa mo. Ano? Mga bago na yan. Tapos yung ano lang yung kahapon dito. Pag-ribaw, ngayon yung tapos. Yung baka dito hindi mabit. Ayun, may pagkakas sa ano. So, namin naman po yun. Ano? Minsan. Kusino. Ginawa ko kagabi yung ano, yung mga tira ko na ano. Or sapat sa kayo laman sa liempo. Ano merita kayo? Merita kayo, Bibili ako ng ano. Oo nga, pagpapagupit na nga ako. Hangin na dito. Sabi niya si Dahan. Nabanggit lang niya nung isang araw. Alam mo, ito yung yan. Kaya pala ginagawa ko dito, binabasa ako. Kasi yung mga basura dyan, ako pumunta dito. Pumunta na nung sa loob. Nagasan yung mga namimili sa'yo? Pa? Nagasan yung mga Kasi dyan sa upan. Kasi yung sarili mo. Oo, kasi ang ginagawa niya yung luluto niya. Tapos yung suhuli na bago bukas na suhuli na rin namin sa kayo. Dapat ginagawa niya. Kaya kasi yung ginagawa ko. Nabuksan mo na. Ano no? Wala ko doon. Yung bulisa po, baboy. Baka. Mura na nga yan eh. Oo. Minsan naman natin simpuan, nauubos naman. Paghapon, ano, pagsasunod ka ng express, wala pa namimilingan. Hanggang 8. Pag maliban kung kunti na lang yung panigat niya. Sa umaga, alam mo yung sa panigat. 6:30 yung dapat ano. Kaya medyo patapos ko. Ganun pag walang pasok siguro. Pag walang pasok maaga. Dito walang matao-tao. Pag oo.
tayo nga, nag-repeat na ako. At bukas pa lang, ay malam wala na akong tutuloy dyan. Nanagin na po ako. Sige. Gagawin ko eh. Kami, yan, buong ano na yan. Papataasan daw. Parang siguro. Pero ano, magkano pa rin kasi lang ng tao. May tao naman. Oh, hindi ah. Grabe. Hindi kasi. Hindi kasi. Hindi pumunta si ano ba nangyari nun? Pumunta si David tanghali na. Mas ang dami ko pang yempo. Sabi ko ito, hindi tawa. Ang ginawa ko, hindi na lang ako pumunta rin sa mo. May na lang magaling ang hindi, pumunta ko na. Nakuha doon araw-araw. Ayaw, sinabihan ko na yun. Hindi kasi ano. Yan na lang. Ayaw ko na nga sana ilabas. Dati alam mo ba yung ano ko? Di ba nagsampo ko nung unang araw ko? Hindi, sampo. Hindi na sila pa. Nangaga. Isintintahan ko ng buwan. Oo, isintintahan ko dyan. Tapos kita nagluluto ako ng ulam. Pinagumatan ko pa yung mga ulam. Wala yun. Wala pa mo yan. Ano? Ako na lang kukunin na ito. Ha? Oo, Lord, pag-luto. Kahit nagluluto na siya simula nung pumunta siya nung nakaraan. Tapos kagabi, sabi niya, Kuya, may mga tira ka dyan. Pero wala akong tira dito. Ginawa ko lang to sa kino. Bakit nakain lang nila lahat ka na? Hindi, binayanin ko. Nagbigat. Oo, binayanin ko. Oo, kumikita naman. Sabi niya, bibigay ko natin ng mura. Sabi ko, sige, ikaw nang bahala dyan. Pero ngayon, ito hindi. Kasi bago pa lang naman. Sabi ko sa kanya, sinabihan ko sa kanya ng umaga. Kuya, may manok pa din ang mga tira-tira. Iwan ako dito yung manok kasi hindi ka naman ulit kagabi. Ito lang tira kong manok, nabili pa yung isa. May kalahati pa kayo ng buo. Pinabili din naman. Dahil sa pagkagalita. Ito. Kasi doon, 100. Hindi, okay lang naman. Okay naman. Okay naman. Kasi alam na nila. Kasi yung mga iba ng mga babuhan, yung mga nakasasakyan, madalas nakasasakyan namin. Kasi na-explain ko na lang sa kanila paano lutuin nila. Baka matawag prito. Tapos parang kuluan mo muna. Tapos prito mo ng mahilang ako lang. Diba? Oh, sige. Sige lang. Sige, ingat. Paano ko sige? Babay lang, Dunisa po. Oh, tinadak. Ayun na si Jampo, nibigay mo na. Kanina pa pala. Ano lang ito? Isang buwan. Empesa na. Buuin mo 500. Yan ang mabarya.
Dadang. Pwedeng bossy. Babay lang po nila dyan. Babay lang Kunisa po. Babay lang din sa booking, madam. Babay lang Kunisa dyan. Kanya bossing. Daming customer. Ano day? Kala ko ito. Gaga pagkain niya ng pagpinsan ni Ate. Ayan o yung anak ng boss ko. Yan dalawa na yan magjowa. Ay mag-asawa. Anong dago yun? Atay ba yun? Kay balunan yun. Oo, kaka. Makaso yan, day. Tara. Uy! Thank you. Ano daw, ano daw? Sige, ingat. Binili kita ng ano. Oo, bali magkano lahat? Ayun natin na mga receiver. Ito, 20. 32. 93. Bawas mo na lang doon, 10.
plus Ang 32. pera ko pala. 125. 125. Bigyan kita 25. O sige na, bahala ka na. Sige, bigyan mo ng 25. Bigyan mo ng 500. Ito, 400. Nagulat ako. Sabi siya, wow, sipag yung virgin example, hindi na pumunta. Naghihintay doon. Sabi ko, madami ko sa swimming pool, no? Kaya hindi ako umalis. Ano yung natira na yun? So, sino man yan? Ay, nag-ano ko kanina, nagluto, sayang, konti lang yung mga, pinagpipili ko yung mga taba. Ang sarap pati dagang. Magbantay na ako. Eh, isang araw magluluto Yung sa bukas. barbecue. Barbecue, hindi ko pa nagagalaw. Hindi ko nagalaw. Sabi ko si malapit yan eh. Okay lang yan kasi hindi mo na kailangan magdagdag ng tubig. O natin din na. Ha? Sabihin ka na. O, si Nanay Boy naman, no? Huwag na nga yan. Busing sa inyo. Napaka yung ano ko. Kapaswerte ko. Yung ganito ko. Ganito na. Wala ko nasaan. Sabi ko siya maglagay ka ng ano. Sige, bukas. Bukas. Baboy lang isa po. Maglagay ka ng sige. Sabi ko yung lahat. Maglagay ka ng ito may baso kang maliit. Maliit kang na baso. Lagyan ka ng nakunin mo yun ng asin. Tapos lagyan mo ng sansile. Tapos Tubig. daon ng laurel. Hindi, nakalagay, nakatusok. Daon ng laurel, isang peraso. Yung buo ha, hindi mo lang isa. Buo tapos. Lagay mo dyan, kahit sa laurel. At asin. Sa maliit ko lang yung lagay para Mapalitan ba yun? oo, pag yan, nagpapalitan mo yung bago. Kasi kahit yung ano, hindi ang laurel, kahit hindi. At sabi mo kahit isang bawa. Ang pirasong buo? Isang Hindi, buo. isang tubig. Isang siling, isang Tama, daon ng tama, laman. laro lang yun, sa ibabaw. Tapos yung laurel, tutusok mo lang sa gilid. Yung may tangkay o walang tangkay? Kain ko na, daon ng laurel, nabangan ko yun. Oo. Yung buo. Oo. Tapos, lagay ka ng dito, dito may asin sa baso. Ilalim. Bukod pa yung may asin na may ano. Asin at saka tubig. Tapos yung gulungan mo. Oo. Gusto mo gulong. Gusto mo kita. At ilagay mo yung nakakapit. Bali na yung baso yun. May tubig at saka walang. Ayun siya, punong-puno kailangan ng asin niya. Diba? Yung dapat. Oo. Sabi ko yung maliit lang. May nabibili kaya dyan sa ano? Hindi, nandiyan nalimutan ko sa Plaza Fresh. Meron na akong sa taas eh. Isa lang. Salam. Hindi ko pa nagagamit. Oo, buwit isa. Hindi ko pa Oo. Kano na lang, bukas na lang ang ano, kasi pinapakita ko. Sino yung yung wallet ko? Kaya nga eh, luka-luka ka talaga. Yan, Dahil mo ng ulam. Hindi yan, ano to? Dahil ng aso. Basta lagyan ko dyan. Okay, salamat. Papa. Kahit ka na? Hindi ako kain. Ano? Bibili lang ako mamaya dito. Gulay. Tuyo. Kanina kasi, di ba yung buto-buto, nagsabi nung babae, binigyan ako ng munggo at saka ng isang mangko. Kumain, imbis na yun, ubus ko. Sige na, thank you.
Tapos, paano yun? Dinalabhan ko to. Eh, di pag nilaban mo, yung wag mong ipakikita pag yung bibili, madadampot mo. Oo. Naintindihan ko. So yun guys, thank you so much sa panonood kanina. God bless po sa inyong tatlo na nag-comment dito sa comment section ko.